White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. 7 o'clock na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tado Cancionero. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. What you want? If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Girl, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. There go your mama. Love. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. First things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. Yummy like The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper.
you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off. Get bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, thick a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. In your polka dot bikini, thick a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off. Get bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. I wanna kiss you, but if I do, then I might miss you, babe. It's complicated and stupid. Got my ass squeezed by sexy Cupid. Guess he wants to play, wants to play. I love game, I love game. Hold me and love me. Just wanna touch you for a minute. Maybe 3 seconds is enough for my heart to quit. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Don't think too much, just bust that kick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's play a love game, play a love game. Do you want love or you want fame or you win a game? Know the love game. Let's play a love game, play a love game. Do you want love or you want fame or you win a game? Know the love game. I'm on a mission, and it involves some heavy touching, yeah. You've indicated your interest, I'm educated in sex, yes. And now I want it bad, I love game, I love game. Hold me and love me, just wanna touch you for a minute. Maybe 3 seconds is enough for my heart to quit. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Don't think too much, just bust that kick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's play a love game, play a love game. Do you want love or you want fame or you win a game? Know the love game. Let's play a love game, play a love game. Do you want love or you want fame or you win a game? Know the love game. I can see you stare
aking best friend. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a number. I'm a hater, I'm a lover. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comic going viral. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, I'm not just a pretty girl. I'm not just a pretty girl. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Inmutang na kwarta, nan katunsingilan mo, say kwanto, nabuwas la. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may turkey shower bath na talagang ikatutuwa ni numan. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents
experience na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1, kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 7:15 na. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tado Cancionero. Best friend! Ako, batiin lang natin ang mga best friend natin dyan. Dyan sa may... si Alvin daw. Alvin Minor ng Barangay Balayong, San Carlos. Maabig yalabit. Anong tanto matad si Jocelyn. Hello sa'yo, best friend Jocelyn. Pabati daw yung mga lasinggero at chismosa dito sa... dito, hindi na sila nagsasawa. Singalara robot. Kwanto. Gilatan dire-dire sula sila. Si Romar yung malalastog, sabi niya lamat, singa adral lamat ya plaka ka. Pasakila si Ribabaga to. Romar, tunda ka lang ko no. Medyo pasakila, kabisado dalay linyaan mo, ha? Si Jocelyn, awkward moment ko, kuya dato yung nadapa ako. Nadapa ka klase ko, sabay hila sa akin. Yun, bagsak din ako. Tamang-tama, padaan din si Crush. Di saya-saya. Pa-plug down ang number niya. Boys only 18 to 20 years old. 0950-880-1634. That's 0950-880-1634. PS, tao lang, sabi niya. Ang hinahanap daw niya, tao lang. Para lang para sa may respeto lang daw. Ayan, maraming salamat. Okay, so I'll be back for a short while. Mayang konti, jamming kami ni best friend Chris sa kanyo. Uy, mga best friend, paki-view po at paki-like and share ang aming pong video ni best friend Chris sa Cancionera. Ayan, ang aming jamming session. Search nyo po IFM Dagupan, ha? At paki-like na rin po ang aming page. Maraming salamat. Mabalik ako mamayang konti. Best friend Dado Cancionera here at Ay sa Gabi. danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you,
with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Oh,
kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. Elementary pa lang napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibihag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Yes, beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan!
ko na yan, iha. Sa tanda kong to, wala pa akong nakita ang asong nanonuntok. Ayan! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tonight, I just wanna take you out.
and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Second verse for the hustlers, gangsters, bad bitches and your ugly friends. I cannot preach, I cannot preach. I gotta show them how a pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't shit. Ooh, ooh, we too fresh. Got to blame it on Jesus. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Everywhere I go, they be like, oh, so clear. Now, watch me break it down like 24 karat, 24 karat magic. What's that sound? 24 karat magic. Come on now. 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. IFM, King best friend. We like to sleep all day and party all night. This is how we like to live our life. Hands up! Let's go! It's revolution, yeah. Ain't no time for seclusion, yeah. Come on and put a bottle in your hand. Go till you can't stand and just rock it, rock it, rock it. Whoa.
That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:44 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Amor es Dado Cancionero. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good. 104.7 IFM Dagupan. It's 7:45 na po in the evening. At magkakasama pa rin po tayo. Sugar and spice. Okay, so best friend. Ayun na nga po ang aming cover ng Your Song. Tingin ko gustong pwede namin kayong sampulan ng isa rito live. Di ba best friend Chris, ha? Isa nga dyan. Liga rito. Okay, so eto, ha? O, hindi! Maaga pa! Haba-haba nga ng oras natin eh.
Haba pa ng tira. Okay, so live po tayo ngayon. Ha? Malakas to. Ano ba yan, Dado? Live? Di ba nga yung kinanta natin, hindi live, ang daming cut? Ba, okay lang yan. Kaya mo yan. Saglit yung lyrics ko. Okay, sige. Ewan ko sa'yo, bakit live? Okay, so para po sa inyong lahat. Huwag mo masyadong bilisan na. Sige, para sa'yo. Hindi natin bibilis. Yung mababang version. Ayaw nang gumana ng cellphone ko. Okay, so sana po'y magustuhan ninyong lahat. Anong kanta to? Malay ko. Your song, di ba? Ni Rita Ora. Hanapin niyo na lang best friend. Medyo natabunan na yung lyrics ko. Ayan. Anong title nun? Your Song. Your Song. Nahanap mo na. Okay, so ready na ba tayo? Paano nung una okay. Ready na? Alam mo na? Alam mo na, siyempre. Sige. Ready, set, go! Woke up with a fear this morning, but I can taste you on the tip of my tongue. Alone without no warning, you're by my side and we got smoke in our lungs. Last night we were way up, kissing in the back of the cab, and then you say love, baby, let's go back to my flat. And then we wake up, never had a feeling like that. I got a wrist and some men put that record on again. Don't wanna hear sad songs anymore, only wanna hear love songs. I found my heart up in this place tonight. Don't wanna sing mad songs anymore, only wanna sing your song. Cause your songs got me feeling like I'm in love, I'm in love, I'm in love. Yeah, you know, your songs got me feeling like I'm no fear, but I think I'm falling. I'm not proud, but I'm usually the type of girl that would hit and run. Nervous, so I think I'm all in. When I his lips feel my heart beat thump. Yeah. And when we're way up and dancing on the roof of the house, and then we make love right there on your best friend's couch, and then you say love, this is what it's all about. So keep on kissing my mouth and put the record on again. Don't wanna hear sad songs anymore, only wanna hear love songs. I found my heart up in this place tonight. Don't wanna sing mad songs anymore, only wanna sing your song. Cause your songs got me feeling like I'm in love, I'm in love, I'm in love. I'm in love, I'm in love, I'm in love. Oh, I'm in love, I'm in love, I'm in love. Yeah, you know, your songs got me feeling like I'm... Ay! Alam mo, pag live medyo okay. Sabi ko sa'yo, live tayo eh. Sabi ko sa live, sabi mo video eh. Kasi na pag nag-umbyang tayo eh. Ako nanalo. Umbyang yung Jack and Po yun. Ay, oo nga, ang umbyang yung black and white, no? May gusto pa ba tayong kantahin? Hindi ko alam. Parang ano tayo, ha? Too good at goodbyes. Too good at good... Grabe naman. Iba naman. Ay, bakit wala yung lyrics ko ng too good at batiin daw sila ng nagluluto ng adobong sitaw. Yan. Wow, sarap. Tapos may prito. Sarap diba? nun. Wow, sarap-sarap naman nun, di ba? Pabati daw yung boyfriend niya na hindi pa rin nagpaparamdam. Ay, okay lang yan. Delikado yun. Pag nagparamdam yun, ano daw dapat niyang gawin? Makinig ka kay Eye Confession, kay Krisa. Ako na susunod. Alas 8 hanggang alas 12 po yan ng madaling araw. Yan, tawag ka ha. 919-411-7714. Ayan. Siguro bigyan natin sila isang song. Ewan ko sa'yo. Kasi mapapatayin natin, no? Mapapatayin natin. Okay, so... Ano na eh? May kabisado mo ta. Perfect. Ano yung perfect? Ed Sheeran. Hindi na alam ko. Iba yung mataas yun eh. Iba yung genre niya sa akin. Say You Won't Let Go. Iba yung Sam Smith. Oh, yun. Too good at good. Huwag naman na yung too good at good. Yung luma. Diba sabi ko sa'yo, yan ang kabisado ko. Hindi ko pa kabisado yung yung... Kaya mo yan. Grabe naman. Hindi ko pa kabisado yung yung... Hindi ko nga alam. Ang chords nun, Grabe ka. I-search mo na kasi. Di ba may oras pa? Huwag na kasing ganyan. Ayan. Ano ba kasi? Hindi ko alam talaga. Ito na lang yung kinanta natin. You must think that I'm stupid. Grabe naman. Sige. Ano yung pasada natin. You must think that I'm a fool. Di ba?
Sa mga best friend natin na magaling sa goodbyes. Yan, tama. Usually sabi nila lalaki daw to. Grabe naman. Oo, usually daw lalaki. Kayo nga yung unang nagpapaalam sa amin, di ba? Pag kami yung nagpapaalam, galit kayo. Ay, oo. Usually naman, ang babae yung mga, nagbe-break di ba? Tama. Di ba madalas... A minor, yan silang, O, saan yung kipo mo ilalagay? Walang kipo! Uy, ano tayo meron? Uy, pasalamatan natin yung may-ari ng gitara. Kanina nga ba to? Malay ko. Hindi alam, ginagamit natin. You must ang taas! Stupid. You must think... Ang taas, bro. Sabi ko, baba natin. 1, 2, 3, go. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. So I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. And every time you turn Medyo mataas na. Mataas na. Ibabalik nga sa taas. Every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker ang bilis right. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 Nacho ako? Ewan ko ba? I know you're thinking I'm heartless. Saan na tayo? I know you're thinking that I'm cool. Yeah! I'm just protecting my innocence. Yeah, come on! I'm just protecting my soul. So I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. And every time you tell me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker this tears dry. And every time you walk out, less I love you. Yeah. Baby, this chance, it's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Uy, gusto kong aralin mo yung Beautiful Trauma. Next time, Sige, bukas. Beautiful Trauma ni Pink. Tama ka niya. Bukas, jamming tayo. Sige. Jamming session tayo. Aralin mo yun, Friday bukas, di ba? Oo, aralin mo. Ang nakalimutan yung Friday bukas. Ayan, so, mga best friend, maraming salamat po. Muli ako po si best friend Dado Cancionero. At papaalam na po ako, ha? Bye-bye. Grabe ka naman, babay na agad. Wala na ba tayong last song dito? Wala ba yan? Ang ganda nito. Feeling ko maganda yung boses ko dito sa headset. Talaga? Handle with care na lang. Tama. Sa mga best friend natin, handle with care. Yung puso ng inyong mahal, handle with care. Siyempre naman, at kung ikaw ay may problema, ako nang bahala dyan, I will handle it with care. Okay? Wow. Tawag ka na 0919-411-7714. And syempre, pwede ka rin mag-text sa kanya 0949-614-0306. Ay, pwede paki-like nga pala ang aming page, IFM Dagupan. At syempre, share mo yung bagong vid namin. Tama ka dyan. Kami dalawa ni best friend Krisa andyan. Ha? Hooray. Uy, na-download mo yung playlist. Ay, naku, mamaya kote. Maraming salamat, best friend. It's 7:55 in the evening. November 23, 2017. Paalala ko lang sa'yo, best friend. Baka nakakalimutan mo. Ingat-ingat po sa pag-uwi. And goodbye. Bye-bye. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 801 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got.
so I'm gonna let the oh my, baby, let me love you down. There's so many ways to love you. Maybe I can break you down. There's so many ways to love ya. Got me like, oh my God, I'm so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh my gosh. I fell in love with Shawty when I seen her on the dance floor. She was dancing sexy, pop, pop, poppin', dropping, dropping low. Never ever has a lady hit me on the first sight. This was something special. This was just like dynamite. Honey got a booty like pow, pow, pow. Honey got some boobies like wow, oh wow. Girl, you know I'm loving your style. Check, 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 checking you out like, oh, she got it all. Sexy from her head to toe. And I want it all and all and all. Baby, let me love you down. There's so many ways to love you. Baby, I can break you down. There's so many ways to love ya. Got me like, oh my gosh, I'm so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh my gosh. You make me wanna say, you make me wanna say, oh, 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 oh. Feel so hot for honey. Out of all the girls up in the club, this one got me whipped. Just off for one look, if I fell in love. This one's something special. This one just like dynamite. Oh, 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 oh. Out of sight and fell in love with honey like my, oh my. Honey looking wonderful, fly, so fly. Honey like a supermodel, my, oh my. Baby, how you do that? Make a grown man cry. Oh, baby, you got it all. Sexy from my head to toe. And I want it all and all and all. So honey, let me love you down. There's so many ways to love ya. Baby, I can break it down. There's so many ways to love you. Got me like, oh my gosh, I'm so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh my gosh. Golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price.
prize. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. I aking best friend. Nampapusak ka, amay di kolor, pimutimot la, nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment No. 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council.
Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 8:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Naaalalay at aagapay sa iyo ay FM Dagupan na Dugatan. Isang napakagandang gabi po ng Thursday, November 20, 23, 2017. Thursday, yay! Sa mga best friend natin na yahoo na naman! Magandang gabi po sa inyong lahat. Naway nakakain po kayo ng napakasarap na dinner po ninyo, no? At naway ngayong gabi ako nang bahala sa inyong mga puso, sa inyong mga utak kung di kayo makatulog dahil sa dami ng problema. Ako, best friend Krisa Cancionera lang ang iyong kasama ngayong gabi. Hanggang alas 12 po tayo ng madaling araw. Pero para mawala ang ating lungkot, nako best friend good news dahil bukas na ang ating first weekly draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Ihabol na bukas, bes, ang yung mga POP yan. Kung ikaw ay kumakain ngayon ng Malkis Chocolate, dala mo ba na dalawang empty wrappers ng Malkis Chocolate 24 gram, kapalit niya na isang raffle coupon, di ba? Bukas, palit mo lang maaga kasi ang draw natin bandang mahapon. Diba? To be exact, dapat alas 12, cut off na tayo, no? Para naman, mas exciting. Diba? Teka lang, Okay na daw. Sige, mamaya ko daw. Diba? Mga best friend, pwede ka nang tumawag sa ating text line, sa ating call line, 0949-614-03 or 0919-411-7714. That's 0919-411-7714. Sa ating landline naman, 632-2255. Maaari ka mag-text sa ating number, 0949-614-0306. I-like mo ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Maaari ka mag-message dyan kung ikaw ay nahihiyang mag-share sa amin, ha? Huwag ka mag-alala. Hanapin mo lang at IFM Dagupan. Like mo, share mo, bongga. IFM, ang best friend, magandang gabi, Krisa. Ang galing mo po kumanta. Ay, buti na lang, no? Hindi umulan. Ayan. October 31 pa yun, Ariel to. Ay, talaga. Sige, pag hindi busy si Krisa, ha? Don't you worry, my dear. I will do it as long as I can.
Tawag ka na, best friend, sa ating numero 0919-411-7714. Nawala yung ballpen dito. Hindi ako makapagsulat, ha? Ay, diba? November 23, 2017, mga best friend, bakit nga ba ganun? May mabilis mang makalimot, ganon. Lalo ng utang, diba? Okay lang yan. Sana wag mo makalimutan kumain ng dinner. Napaka-importante din yan. Masakit din kaya sa gabi or sa tiyan yung hindi ka nakakain tapos pagising mo ng umaga, oh my goodness. 1433, wag ka tumawag sa ating text line, ha? Parang awa mo na. Oo naman, para naman hindi hassle kay Chris, ha? Inulit mo pa talaga, oh. 1433, don't call sa ating text line. I hope you understand. Bakit wala na akong soundtrack? Hindi ko na marinig. Grabe, nawawala, oh. Ay, tawag na naman to. Ay, Kuya Marlon, bigyan natin ng chance ang iba, ha? Hashtag IFM, ang best friend mo. Ate Grisa, pabati naman po ako na nakikinig ngayon. At ang mama ko na ngayon ay ready na pong makinig sa mga problema ng mga best friend natin. Pabati po, yung kapatid ko na katapos lang maglinis at maghugas ng pinggan. Si Jen po ito ng Dagupan. Hello po, magandang gabi po. Yan, tulong-tulong para happy ang buhay. Diba? Kailangan nating magtulungan. 5477, huwag kayong tumawag dito sa ating text line. Isa ka pa eh. Diba? Ay! 1433 ha, ang kulit ha. Don't wanna hear loud anymore. Ganda kasi nung yung patawag dito, yung bago naming headset. Ganda. Diba? Handle with care na lang. Hashtag FM, ang best friend mo, Ate Carissa. Magandang gabi po sa iyo. Kumain ka na ba? Yes. Tapos na. Maraming salamat ha sa pagtanong. Ano to? Hashtag IFM, ang best friend mo, Ate Carissa. Pa-advise naman po ako. Yung boyfriend ko po kasi hindi na nagte-text sa akin. Ilang week na. Ay, punta ka na sa bahay nila. May dahilan yan. Bakit di nagte-text? Baka nag-away kayo, hindi mo lang alam na amnesia ka ng isang gabi. Call line natin, 0919-411-7714. That's 0919-411-7714. Ang ating landline naman is 632-2255. Diba? Kala mo lang walang problema. Baka nakalimutan mo lang, 'di ba? 1433, sagutin natin 'to. Hello po, magandang gabi. Hello po. Hello po. Hello, Bes. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, Bes? Nahiya siya. Okay ka lang? Ako po yung tumawag kanina. Ay, ganyan ka tumatawag kanina. Nahiya ka ba? May problema ka? Bes? Parang? O, pakilala ka muna. Anong pangalan mo, Bes? Lakasan mo ng konti yung boses mo, Sherwin, para marinig ng mga best friend natin, ha? Tago niyo na lang po ng pangalan na Mikey. Mikey? Taga saan si Mikey? Maasin. Ay, maasin. Uy, iri taga maasin. Dito na, maabi, gyalabi, si kayo namin. Ilang taon na si Mikey?
18? Ba, hindi ka sigurado, ha? Kayo, ha? Baka 13 ka lang. Sigurado, ha? Opo. Very good. Talaga lang, ha? Pag ako hindi choose mo, ibagbaking kita sa ubod. Ay, batiin ko lang si Ate Manilyn, si Baby Gabby, at si Melrose na nakikinig sa atin. Pasayan si Ate Manilyn. Anong pasayan? Oh, best friend Mikey. Kumain ka na ba ng dinner? Katapos lang. Ano bang masarap na dinner natin dyan? Sinigang. Wow! Sinigang na baka? Baboy! Na? Isda. Uy, best friend, lakasan mo na ng konti, ha? Boses mo, ha? Kumain ka ba mabuti? Madami. Oh, buti naman at madami. Ba't ganyan ang boses mo? Di ba? Ano? Medyo paos. Medyo paas. Best friend, nag-aaral ka? Opo. Ayun na. Ano yan? Senior high college? Senior high. Ayan. Best friend, ba't napatawag nga ba si Mikey ng maasin? Hingi lang pa natin advice. Ay, hingi din ako ng problema, Bes. Ano bang problema natin? Paano kung yung boyfriend ko? Lakas mo ng konti, Be. Paano kung yung boyfriend ko? Oo. Type niya pala yung pinsan ko. Ano gagawin ko? Ibigay mo na! Sure, de, pag may time. De, biro lang, ha? Type niya yung pinsan mo. Paano mo alam? Baka ano lang, type lang. Kasi, pero sabi ng pinsan ko tas yung chat nila sa FB, sinabi din niya. Sinabi ng pinsan mo? Yung pinsan mo naman nag-entertain ng jowa mo. Tama? Sabi niya na, huwag kang mag-alala, type lang naman. Oo, huwag kang mag-alala dahil nire-replyan ko din sa chat niya. Sabi niya sana sa'yo. Diba? Uy, diba? Bakit parang affected yung pinsan ko sa boyfriend ko? Affected. Kasi naman, feeling ko natatakot din yung boyfriend mo. May gusto din yung ano bang mga nila, mga palitan nila ng mensahe. Hindi kasi yung pinsan ko, classmate ko. Kasi yung boyfriend ko, classmate ko din. Magka-classmate pala kayo eh. Oo, tapos gano'n na kayo katagal ng jowa mo? Magto 2 years. 2 years? Magto 2 years, okay. Gano'n na sila katagal nag-uusap sa chat? Nung lang, September. September. Okay, October. Okay, magto 2 months na rin. Ano sabi ng... Pero hindi na siya nag-chat ngayon. Si lalaki? Nung September lang. Yung lalaki sa pinsan mo? Sigurado ka? Ay, naku. Kasi, tinanong ko yung pinsan ko, tapos wala na daw. Ay. Diniretso ako na yung boyfriend ko na bakit niya ka-text yung pinsan mo. Ano sabi ng boyfriend mo? Sabi niya na hindi daw niya ka-text. Oh, sinungaling ever. Ha? Hindi niya daw ka-text pero sabi mo mismo ng pinsan mo na nakaka-text niya. Oo, nakita ko pa sa FG. Aha. Ano yung mga palitan nila ng mga messages? Sabi niya na, hi, pangit. Oy, may tawagan. Grabe, Tapos sabi ng pinsan niya. Pinsan mo? Oo. Oh. Sabi niya na, pangit ka pa. Oh, pangit silang dalawa. Diba? Inopen mo sa lalaki. Anong sabi niya ngayon? Hindi na daw sila nagkakausap. Nung September pa yun, Best, bakit ngayong November napapagabag ka? Dahil saan? Dahil anong problema ngayon? November na, hindi na daw sila nagkakausap eh. Bakit anong problema ngayon? Kasi parang type pa rin niya. Type pa rin niya? Hindi ko alam. Hindi mo pala... Ayaw niya mag-open sa akin eh. O, irritable. Meron tinatago yan. Tapos yung pinsan ko ngayon, dati close kami. Ngayon hindi na. Parang hindi na kami nag-uusap. Kumusta naman yung Kumusta naman yung palitan nyo ng message ng jowa mo? Okay lang naman. Okay lang? I-describe mo nga siya ngayon kesa sa dati. Dati mabait siya.
Ngayon, salbahe. Hindi naman sa ganon. Parang nagbago lang siya. Nagbago siya. Tapos ngayon parang may napapansin ako sa kanya. Ano napapansin mo? Na tuwing hiram ko yung cellphone niya, ayaw niya. Dati nahihiram mo yung cellphone? Oo, tapos ngayon hindi na. Hindi na. Naku. Nakakausap mo pa yung pinsan mo about sa ganyan? Yung pagkikipag-chat nilang dalawa? Hindi na kasi yung pinsan ko, umuwi na siya sa boyfriend niya. Sa boyfriend? Ay, may boyfriend din yung pinsan mo. Oo. Umuwi siya sa bahay ng boyfriend mo? Ay, boyfriend niya? Oo, umuwi na siya doon. Okay. Pumapasok pa rin siya ngayon? Pumapasok pa rin siya, nakikita kami pa rin. Kumusta naman sa school kayong dalawa ng pinsan mo? Minsan hindi na nagpapansin. Hindi kayo nagpapansinan? Nagalit ka ba sa kanya? Nagalit ka ba sa pinsan mo, best friend na Mikey, nung tinanong mo ang iyong pinsan na bakit mo tinetext, di ba? Kasi ang babae, kasi ang isang tao, hindi na natin ipapertain na isang babae. Dahil ang isang tao, di ba, hindi naman magre-reply yan. Hindi siya mag-entertain ng isang tao kung wala siyang gusto doon sa taong nag-text sa kanya, di ba? Unless, kung nag-hi lang naman ito, walang mali siya. Pero kung nagtuloy-tuloy ang conversation at may something doon about parang, alam mo na, yung pagbibigay motibo. Kasi hindi natin alam kung ano yung mga messages, di ba? So, maybe there is something na namamagitan ba yung term doon? There is something na parang gusto nila sa isa't isa. And then, isa pa na problema dito, sinasabi mong iba na yung pakikitungan ng boyfriend mo sa iyo. Ganon din ang pinsan mo. 'Di ba? Pero naman yung pinsan mo may boyfriend. Naku, ang hirap kaya to. Mga best friend, ano kaya ang magagawa natin at mabibigay natin ng payo kay best friend Mikey ng Maasin Dagupan? Dahil na umamin po ang kanyang pinsan na classmate niya din at classmate din ng boyfriend niya na nakikipag-textmate itong lalaki. Hello, Bes? Hello? Oo. Ano yung natin? Katanungan mo sa amin. Ano yung problema natin dito? Hindi ko po alam kung maghiwalay na ba kami or... Okay. Para sa'yo ba, sapat na ba yung dahilan na iyan para hiwalayan mo yung boyfriend mo? Kasi hindi naman siya ganun kasi parang... Hindi na siya ganun kesa sa dati? Oo. Marami bang pagbabago yung boyfriend mo sa iyo ngayon? Simula nung nakachat niya. Okay. Pero tuwing nakikita kami sa school. Ha? Tuwing nakikita kami sa school. Mabait naman siya. Ako lang yung... Baka masyado kang affected, baka masyado kang sensitive lang. Kasi meron yung tipo ng tao na nagiging sensitive ka lang, nawawala na yung parang ano ba tawag dito? Sa sobrang sensitive natin, imagine mo na lang yung sarili mo, parang, ano bang tawag dito? Parang bumabaklas tayo eh. Pag nagiging sensitive tayo, nagiget mo ako? Kasi meron din yun, di ba? Nagiget nyo ako mga best. Pag naging sensitive tayo, parang yung tornilyo, parang nilalayo natin yung sarili natin. Madami tayong naiisip. 'Di ba? Nag-block na siya sa FB niya. Sinong nag-block ka? Sinabi ko kung ayaw mo nang makachat yun. Kung ayaw mo makipag-break. Hindi kita maintindihan. Lakasan mo lang ng boses mo. Nag-block ko, ate. Ayaw niya na makipaghiwalay ako. Ayaw niya? Kung ayaw niya, ipa-block niya siya. Ipa-block ng boyfriend mo yung pinsan mo? Oo, kung gusto niya. Anong sabi niya? Kung ayaw niya, mag-break kasi. Siguro hindi ganun yung proper way. Di ba? Ano bang mga best friend, ano bang magandang gawin ni best friend Mikey? Kasi napaka unethical naman to block, 'di ba? Siguro
Iwasan niyang, ayan, friend na lang siguro bago i-block. Di ba? Unfriend na muna. It's on process. Unfriend na lang muna or... Hindi sabi ko, ate, kung hindi ayaw niya nang i-chat, sabi ko, huwag mo nang i-chat. Oo nga, tama. Ano sabi niya? Gusto ko pa rin gusto niya, ang ginawa niya sa FB nung pinsan ko, binalak niya na. Binalak niya na? Oo, parang wala na sa home. Di okay na. Nagkaka-text pa rin ba sila? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Alam mo, best friend? Hindi ko nakakairam yung cellphone niya. Okay. Alam mo, magandang gawin dito, pakiusap, mag-usap kayo ng parang ano ba, yung kayo lang dalawa. Ilang beses na yung ginawa ate, pero wala pa. Okay. Wala ka na bang ibang kasi sabi nila pag nakaka-addict, hindi mapigilan, di ba? Wala ka na bang, kasi ang mas maganda dito, once na mahirap kasing mag-judge pag hindi natin nakikita talaga, di ba? Kung hindi sapat yung ang ating, ano bang tawag doon? Kumbaga detective ka dito, dapat sapat ang ating, ano bang tawag doon? Nasa dulo ng investigation. Dapat may proper investigation tayo. Diba? Kasi ate, yung usapan nila nung una, sabi niya na may sasabihin ako sa'yo, sabi ng boyfriend ko, pinsan ko. Tapos ano naman, sabi nung pinsan ko, huwag mo sabihin sa pinsan mo, sabi nung type kita, sabi niya. Type lang? Sabi niya, type kita. Ayan, type lang naman eh. Hindi pa naman ako mahal ganito. Sabi ni? Sabi nung pinsan ko. Hindi mo pa naman? Oo, hindi mo pa naman ako mahal, sabi niya. So, okay lang na mag-chat sila? Tapos, nung reply nung boyfriend ko, sabi niya, paano kung papunta na doon? Malandi ang boyfriend mo, break mo na. Diba? Naglalandian sila. Tapos yung pinsan ko, tinago niya sa akin kasi ayaw daw niya ako masaktan. Isa din yun eh, bubukin ko ng mantil yun. Sabi ko naman nung pinsan ko na yun, bakit ako? Ha? Sabi ko sa pinsan ko, bakit mo tinago sa akin? Boyfriend ko yan. Tama. Diba? Once na may sincerity yung pinsan mo at sasabihin, diba, kung wala naman talagang masama, hindi ka na kami tagal. Yeah. Sige. Simula grade 7. Oh. Sige, best friend ha. Magbigay ka na lang, ano bang matinding katanungan ni best friend Mikey para naman masagot ng mga best friend natin na nakikinig ngayon. May karapatan ba akong mag-alis sabi? Ay, sige lang, anytime, unlimited. At ano ang gagawin mo kung makikipaghiwalay ka ba o hindi? Magstay pa rin. Tama? Tama ba? Gusto mo nang makipaghiwalay, ayaw mo pa? Ang iniisip kasi kung makikipaghiwalay ako, classmate kami. Mag-classmate kayo? Okay lang yan, walang problema. Baka masira yung pag-aaral ko, hindi ako makagraduate. Wala yan! Ako! Masira lang yung pag-aaral mo sa isang tao. Masyado mong dinidibdib, bata pa kayo. 18 anyos lang kayo, ay! Madami pang time. Diba? Madami pang dyan. Madami pang dapat gawin. Diba? Masyado nating dinidibdib ang papilap lang yun. Mga best friend, ano ba ang dapat gawin ni Mikey? May karapatan ba siyang magalit? Ano bang kanyang gagawin sa relasyon niya with his boyfriend? Diba? With her boyfriend. With his boyfriend. Hindi ko alam gagamitin ko. Bobo ko.
Text nyo na ako 0949-614-0306. Oras natin 8:37 na po ng gabi. Mari po kayo mag-text sa numerong iyan at syempre sa ating Facebook at IFM Dagupan. Ayan, hanapin mo lang din ako like mo Krisa Cancionera, that's Krissa. Hanggang alas 12 po tayo. Dito lamang yan sa programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM, ay aking best friend. Umiiyak ka na naman.
sabihin ng dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Masakit, isigaw mo ang mga pait habang lumuluha. Habang lumuluha. Tulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka na lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang para sa'yo. Kaibigan mo. Dadamayan kahit kailan, di ka iiwan, ika'y sasamahan sa lahat ng luha, sa lahat ng drama. Tayo ang magkasama. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Kaibigan mo. Babe, Yes, babe. ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Ha? Samantalang ako, sinungaling. Ay! Ang classic talaga. Classic! IFM. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! I was down, my dream
been. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM ay aking best friend. Di mo maliwanag, di mo maliwanag. Sadya nga ba o tadhana na mula nang ikaw ay nakita sinta? Kislap ng iyong mata ay nadarama na ikaw na nga, na ikaw na nga. At sa paningin, pag ikaw ay wala, sa isip ay laging nag-aalala. Labis ang tuwa pag narito ka.
song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Bes, sikapin mong huwag matumba o mahulog kasi walang sasalo sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:04 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Oras na para sa inyo mga payo, para sa ating best friend na si Mikey ng Maasin. Maaari na po kayong mag-comment sa ating Facebook at IFM Dagupan. At syempre sa ating text line 0949-614-0306. Dako muna tayo sa mga naunang nag-text sa atin ha. Eto lang, teka. May bumati kasi dito. Hello madam! Pakibati po mga pamangkin ko na sina Joriel Arian, Rian Janelle, Noel, Zyrex, Joseph Arcangel po ito ng Bugawan, San Carlos. Pa-request ng awiting God Gave Me You. Thanks and God bless. Maraming salamat sa pagkikinig mga best friend. Eto ha, yung payo natin. Batiin lang natin. Labid si kayo, mabati po kami dito sa bahay na nakikinig sa inyo. Si Jeric po pala ng Ambunaw, Kalasyaw. Hello po Jeric, magandang gabi din sa iyo. Payo ko lang kay ate, sana unahin niya yung pag-aaral niya at bata pa si ate.
Bata pa siya, Ate Krisa. Sana maintindihan niya. Thanks po, BJ nga pala. Hello sa'yo. Ayan, bata ka pa daw. Best friend galing yan kay BJ. Hi, DJ. Maganda ka sa gabi ko. Hi. Masasabi ko sa prob number 1 na si Mikey. Tulad ng sabi niya, nagbago yung BF niya. So, ba't ka pa magstay sa sitwasyon na iyan? Diba BF mo yung mag-aayos kung ano yung problema nyo? Hindi yung ikaw yung iisip ba to? Kung paano at bakit? Dami pang lalaki pero wag mo isipin na pare-pareho silang mga lalaki. Siguro ang ibig sabihin nito. Sadyang yung napunta lang sa'yo, hindi na kontento kung ano ang meron siya. Yun lang, DJ Popoy po ng Karanglaan. God bless. Pwede din, maaari lang din, di ba? Yung mga problema din kasi ng mga babae, nilalahat na ng mga lalaki. Talaga, wag ganun. Bad yun. Good evening, pabati po sa bilas ko na nagbigay ng maintenance ko pero para high blood. Mabuti yan. Thanks sa atin and more power po sa program nyo. Thank you po. Eto last na payo muna sa ating best friend. Good evening, Ate Krisa. Payo ko lang pag-usapan nila ng boyfriend niya. Matagal na sila tapos magkakagusto yung boyfriend niya sa pinsan pa niya. Talaga? Mahirap pakawalan lalo na mahal mo. Kaya lang, kung masaya siya sa pinsan mo, palayain mo na. Galing yan kay Lonely Girl. Sa mga best friend natin gustong pumayo kay Mikey ng maasin. Naku, ano pa bang magagawa ni best friend Mikey? Hindi niya daw magawang magalit sa pinsan niya. Ano bang gagawin niya ngayon? 0949-614-0306. Sa mga best friend natin, para hindi mawala ang yung mga jowa else, ito namang kanta Stick With You ng Pussycat Dolls. Dito lamang yan sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Come on. I don't wanna go another day, so I'm telling you exactly what is on my mind. Seems like everybody's breaking up and throwing their love away, but I know I got a good thing right here. That's why I say, hey, nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. I don't wanna go another day, so I'm telling you exactly what is on my mind. See the way we ride in our private lives, ain't nobody getting in between. I want you to know that you're the only one for me. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. You know me, and that's all that counts. So don't you worry about people hanging around. They ain't bringing us down. I know you, and you know me, and that's why I say, hey, nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. Come on. You know how to appreciate
I'ma stick with you. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 9:14 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo.
Marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobre na sana'y tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. I guess now it's time for me to give up. I feel it's time. Got a picture of you beside me. Got your lipstick mark still on your coffee cup. Oh yeah. Got a fist of pure emotion. Got a head of shattered dreams. Gotta leave it all behind now. Whatever I said, whatever I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back, want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back, I want you back for good. Unaware but underlined, I figured out the story. No, it wasn't good. No, but in a corner of my mind, I celebrated glory. But that was not to be. In the twist of separation, you excelled at being free. Can't you find a little room inside for me? Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back. See, I want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back,
singing. You'll be right and understood. See, I want you back for good. Whenever I'm wrong, I'll tell you. I just want you back for good. Want you back. I want you back for good. Whenever I'm wrong, I'll tell you. I want you back. I want you back. See, I want you back for good. Oh, yeah. I guess now it's time that you came back for good. IFM ay aking best friend. Ang araw kalabat, tinawag da kalantanga, nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:25 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That time check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Tuloy-tuloy pa rin mga
best friend, ang pagpayo natin kay best friend nating Mikey ng Maasin. Ano nga ba ang ganyang gagawin? Hindi naman sa ayaw niyang magalit, pero hindi niya magawang magalit sa kanyang pinsan. Eto na muna, galing sa ating Facebook. Batiin lang natin si Glenn Cervantes from Lebanon. Pabati naman po sa Pantal, lalo na sa anak ko na si JM at Glenn Jr. po, na inalagaan po ni Nanay Meling. Papi love lang po yan. Eto. Ni Nanay Meling, sabi niya, Papi love lang po yan. Best, focus muna sa pag-aaral. Pag nakatapos dun ka makakahanap ng para sa'yo at magiging mature ka na noon. Thanks, Krisa. Lagi akong nagiginig dito sa Lebanon. Hello po. Happy listening po. Eto naman, sa ating... wala na siya, Paul. Kay Ira Almonte, best, payo ko lang sa'yo, tanongin mo yung boyfriend mo kung may gusto na siya sa pinsan mo. O kaya di ba nakikita... Para sa akin kasi, wala nang taong aamin. Unless kung talagang napaka-honest siya pagdating dito, ha? Ayan. Kaya di ba nakikita or mararamdaman mo naman siguro sa kanilang dalawa ng pinsan mo at boyfriend mo na may pagtinginan sila sa isa't isa. Tanungin kaya yung boyfriend mo, ano kung may gusto na siya sa pinsan mo, pero alam mo, Ben, halata na kaya dyan sa boyfriend mo na may gusto siya sa pinsan mo, di ba? Sabi mo, ate, puntay, pahiram mo yun. Yung ganyan, sabi ko, black na yan, hindi ko maintindihan. Sige, teka lang, yung pinsan mo, pero ba't ganun, best? Di ba, kung ako sa'yo, tanungin mo ng masaya, maayos yung boyfriend mo kung ano ba talaga may gusto siya sa pinsan mo. Di give up mo na lang yung boyfriend mo kaysa masaktan ka lang sa ginagawa sa'yo. Yan yung payo niya. Uy, sana naintindihan niyo po, ha. Sa ating text line naman, best friend, hanap tayo dito. Yan, para sa mga nauna, halungkat na si Krisa. Para kay Mikey, you have all the rights to be mad with your boyfriend and your cousin. It's pretty obvious na hindi ka pinapahalaga ng boyfriend mo at hindi ka niya talaga mahal. Wake up, girl. Bata ka ba? There will be a time na tatawanan mo na lang yung pinoproblema mo ngayon at mapapaisip ka kung bakit mo nga ba pinatulan yung boyfriend mo na yan. 5 po pala to ng Mangaldan. Wala si Sais. Diba? Maraming nagsasabi, tanungin mo yung boyfriend mo. Madami ding nagsasabi, hiwalay mo na yung boyfriend mo dahil hindi ka naman pinapahalagahan. Mga best friend, ano ba ang dapat gawin ni Mikey? Dahil nagkakagusto or type ng boyfriend niya, ang pinsan niya, ngayon nagbabago na po ang kanilang pakikitungo sa isa't isa. Hindi niya magawang magalit sa pinsan niya. Dati sabi ng pinsan niya, September pa nito. Pero ngayon lang nalaman ni Mikey dahil ayoko magalit ka sa akin eh. Comment na sa ating Facebook at ang IFM Dagupan para sa ating problem number 1 na si Mikey ng Maasin. Lakas mo lang yung radyo mo. Ano bang magandang kanta para kaya? Eto na muna, I Knew I Love You. I Knew I Love You ni Savage ng Savage Garden. Dito lang yan sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. But some things you just don't question. Like in your eyes, I see my future in an instant. And there it goes, I think I found my best friend. I know that it might sound more than a little crazy, but I believe I knew I loved you before I met you. I think I dreamed you into life. I knew I loved you before I met
choices, romance, taking me high in the air, flying, so scared, afraid not to see you again. 'Cause I'm scared to death. Now that I'm losing you, I'm scared to death. Knowing I can't get through, I'm scared to death. Living this so lonely life without you. Baby, I'm scared to death. Something's changing, giving me fears run through my head. Only find me, give me the eyes, I will understand. Roads left unsaid, leaving me weak on the edge. Getting over, I'm running scared, can't comprehend. 'Cause I'm scared to death. Now that I'm losing you, I'm scared to death. Knowing I can't get through, I'm scared to death. Living this so lonely life without you. I'm scared to death. Falling in love with you, I'm scared to death. There's nothing that I can do, I'm scared to death. But if you won't get around, slowly, gently, choosing me will make me then your one and only. I pray that I'll ever begin. 'Cause I'm scared to death. Now that I'm losing you, I'm scared to death. Knowing I can't get through, I'm scared to death. Living this so lonely life without you. Oh, I'm scared. Na na na, na na na, I'm so scared. Na na na, na na na, I'm so scared. What if you won't be around anymore? I'm scared to Ma'am, kumusta po ang grades ko? Aba, Iha. Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman! Oo, parang bagong riman. Bagsak na bagsak. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong.
The number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Yan ang sarap ng number one beer. Ito ang tama. Pang-sampung kumain, men. Mang Moy. Maging aktibo. Iwasan ang alak. Huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama. Magpalakas ng katawan. Maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer. Mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Precious than you, more precious than you, the girl you are. Close to me, you're like my mother. Close to me, you're like my father. Close to me, you're like my sister. Close to me, you're like my brother. You are the only one, you're my everything. And for you, the song I sing. All my life, I pray for someone like you. And I thank God
thinking of. I praise the Lord above for sending me love. I cherish every hug. I really love you so much. Baby, baby, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me. You're all that I ever know. When you smile on my face, all I see is a glow. You turn my life around. You pick me up when I was down. You're all that I ever know. When you smile, my face glow. You pick me up when I was down. Saying you're all that I ever know. When you smile, my face glow. You pick me up when I was down. And I hope that you feel the same way too. Yes, I pray that you do love me too. All my life, I pray for someone like you. And I thank God that I finally found you. All my life, I pray for someone like you. Yes, I pray that you do love me too. IFM, King Best Friend. Across the miles, it's funny to me how far you are, but how near you seem to be. I could talk all night just to hear you breathe. I could spend my life just living this dream. You're all I'll ever need. You give me strength. You give me hope. You give me someone to love, someone to hold. When I'm in your arms, I need you to know I've never been this close. With all the loves I used to know, I kept my distance, I never let go. But in your arms, I know I'm safe. 'Cause I've never been held and I've never been kissed in this way. Oh, you're all I'll ever need. You're all I'll ever need. You give me strength. You give me hope. You give me someone to love, someone to hold. When I'm in your arms, I need you to know I've never
aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, hindi bali nang mag-isa ka kesa may kasama na niloloko ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 9:54 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Yon! Nakalimutan ko tuloy yan. Anyway, mga best friend, panghuling banat na po ng ating payo para kay Mikey ng maasin. Ito na muna ang mga nagsipag-text sa ating text line. Babasa lang ako ha, ayon sa mga teka. Ay, pa-request ng Young Dom and Brooke to get a goodbyes. Sabi niya di 5. Good evening, ate, Krisa. Hi kay Mikey, huwag mong sisirain ang pag-aaral mo dahil lang sa boyfriend. Yung di naman karapat-dapat sa pagmamahal mo. Hiwalayan mo na yan dahil di ka niya mahal. Torpe yan. Naghahanap pa ng iba, i-focus. Ay, naku po, Diyos. I-focus nyo na lang time yun sa pag-aaral. Gamit nyo ngayon. Gamitin nyo ngayon ang isip, wag ang puso. Tapos makakahanap ka pa ng taong taos puso magmamahal sa'yo. Good luck. Thanks, Ate Krisa. God bless. Galing yan kay
January Viernes. Good evening, IF and Dagupan. Pwede ba akong makakanta on air after po ng OJT ko? Sana kahit once in a lifetime makakanta ako sa radio station. Ako po si Abigail Amor de Vera from Santa Barbara. Okay, try natin yun ha. Meron kang karapatan magalit kasi, nabasa ko na to, di ba? Shota mo siya eh. Kung ako sa'yo, makipag-break ka na kasi parang niloloko ka lang yan eh. Kasi tignan mo, may gusto pala sa pinsan mo, di lang sinabi sa'yo. At total, marami pa naman dyan, iba. Andito pa naman ako, Juan and Marlon. Joke lang, basta nasa sa'yo ang desisyon kung ipagpapatuloy mo pa yan. Actually, ang pangit pakinggan pag shota. Pag shota kasi ang alam ko dyan, short time. O pang short time ka lang. Jowa na lang siguro mas maganda. Ha? Ayan. Ano lang trivia lang. Diba? Eto, hanap pa tayo bago ako mag-advise. Maganda ka sa gabi ko. Masasabi ko na sa problema ni Mikey, tulad ng sabi niya, nagbago yung boyfriend niya. So, ba't ka pa magstay sa sitwasyon na yan? Mag-ayos kung anong problema nyo. Nabasa ko na to. #FM ang best friend mag-review po. Pabati nga po sa girlfriend ko na si Melanie Haban ng Santa Barbara. Ray Valdez po ito ng Alaminos City Home of 100 Island. Hello po. Teka lang, hanap pa tayo. Good evening, best friend. Mikey, kung sakaling maghihiwalay kayo ng boyfriend mo, wag mong sirain yung kinabukasan mo para sa kanya. Kasi hindi lang siya yung lalaki sa mundo. At kung talagang nasasaktan ka na at nahihirapan ka na, hiwalayin mo na. Kasi pag di mo yan ginawa, ikaw din ang masasaktan at mahihirapan. O naman, may karapatan kang magalit sa pinsan mo. Kasi nalalandi niya ang boyfriend mo. I confession, galing yan kay Nizel. Sa akin, na best friend na Mikey ng maasin, di ba? Una sa lahat, karapatan nating magalit. Kung nasasaktan tayo, naloloko tayo, di ba? Karapatan nating magalit. Yun nga lang kasi, nasa sa'yo yung pag-uugali na siguro maganda din yan na hindi tayo basta-basta nagagalit kahit nasasaktan tayo. Though, kinikim-kim natin di ba? Kailangan nating parang isigaw yung galit sa puso natin. Kung hindi man sa kanya, parang, di ba, bumawi tayo sa tamang paraan, di ba? Kung nasasaktan ka, sabihin mo sa boyfriend mo na nasasaktan ka sa nangyayari. At kung sakali man na at the end, na ginusto mong hiwalayan yung boyfriend mo, gugustuhin mong hiwalayan yung boyfriend mo dahil nasasaktan ka sa panglalandi niya sa pinsan mo, wag sanang pumasok sa isip mo na madamay ang pag-aaral mo. Though kahit na alam natin na mahirap dahil magka-classmate kayo, di ba? Isipin mo na lang kasi sabi nga nila mataas ang isip sa puso. Isipin natin yung kinabukasan natin, yung maaaring in a positive way, maaaring ano bang tawag dito? Maaaring kalalabasan at magandang kalalabasan pag tayo nakapagtapos, di ba? Infatuation pa lang, hindi pa yan true love ang nararamdaman nyo parehas. Papayo ko ay mag-usap kayong dalawa ng pinsan mo ng maayos, alang-alang sa relasyon nyo para wag masira dahil lang sa isang lalaki. May purpose kung bakit nangyari yan kasi hindi siyang kalooban ni Lord at hindi nakakabuti sa'yo. Focus ka sa studies mo at kung handa ka na ay ibibigay na rin ni Lord ang lalaking nakahanda para sa'yo. Diba, ang bata nyo pa kasi para mag-focus, para masyadong damdamin niyang pagmamahal na iyan na alam natin is nakakatuwa naman sa inyo at nararamdaman nyo ang pagmamahal na iyan, diba? Pero sana naman, mga best friend, alam natin kung saan na ilulugar, saan dapat pwedeng gamitin yung pagmamahal na iyan. Alam ko, inspirasyon natin yan, diba? Inspirasyon nyo pala. Kaya naman, makipag-usap ka sa both parties at kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo. Kung ano yung gusto mong mangyari para lang talaga matauhan sila, gawin mo. Nasa sayo pa rin ang desisyon, best friend. Diba? Ay,
Ito na muna ha, kantang Deep by Binocular, I Love to Last, A Lifetime by Juries. Magbabalik po ako mga best friend at sa mga na gustong mag-share ng kanilang problema, send mo na yan sa 0919. Tawag ka pala, 0919-411-7714. IFM. So this is what you mean, and this is how you feel. So this is how you see, and this is how you breathe. Sometimes I know, sometimes I go down deep. This is how you feel. So this is how you see, and this is how you breathe. Sometimes I know, sometimes I go down deep. Beneath the deep blue sea, touching every breath, all the sleight of hand, for everything you left. Sometimes I know, sometimes I go down deep. Down deep. Pinakikilala ang kampiyon ng Ten Commandments, si Mang Moy.
Kumainment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang kumainment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. It's an 07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Krisa Cancionera. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take with us like a sparrow. With its life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. IFM ay aking best friend. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're
still the same. Believing I can. It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. How could you ask for more with an innocent smile, trusting me to stay? How could you close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you break down my disguise and uncover my fears? How could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you It's too late. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. In pamasahiyan mo, nan ka upas to balat. Ang gapoy thank you. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Boy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, at 10:16 na.
That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Oras na mga best friend para sa mga gustong mag-share ng kanilang problema. Tawag ka na sa ating numero 0919-411-7714 or mag-chat sa ating or i-message kami sa aming Facebook at IFM Dagupan. Yan, panibagong problema ang ating kakaharapin ngayon kaya tawag na best friend. Bati lang tayo ha. Ayan. Basa lang ako. Babati naman ako kay Kuya Dado. Ang gwapo mo po. Kuya, mahal na kita. I love you. Galing yan kay Abigail Amor. Ay, napamahal agad do. Sige, sabihin ko yan kay Abigail. Ay, kay Dado ha. Dado, mahal ka ni Abigail. Abigail. Yarn. Sa mga best friend natin, kailangan mo ng radyo para marinig mo ako, ha? Yan. At bigyan natin ng chance yung iba. Mga best friend, bigyan natin ng chance yung iba. Hashtag IFM ang best friend mo. Magandang gabi po, Ate Krisa. Pabati naman po ako na nakikinig po ngayong gabi. Ayan, si James Red po ito ng Kalasyaw. Kakang tutang puyat! James, puyat pa yata si James. James Red. I like that. Red. Ay, ibang problema po kailangan ko ha ngayong gabi. 0919-411-7714 or sa ating landline 632-2255. Gusto ko sana sagutin yung iba eh. Kaya lang parang na-trauma ako sa inyo. Oo, ayaw sagutin. Diba? Ayaw ko sagutin. Kasi hindi sila sumasagot dati. Bella. Hello from the outside. Bigyan ko ng chance to. Hello po, magandang gabi. Hello po. Anong pangalan mo? Tristan po. Tristan. Tristan, dati tumawag ka na, no? Opo. Hindi mo ako sinagot. Pahinaan ng radyo mo, Sir Win. Okay. Konti lang. Yan. Ilang taon na si Tristan ba? 16 po. Ha? Lakasan mo lang boses mo. 16 po. 16. Taga saan si Tristan? Dagupan po. Dagupan. Nag-aaral pa? Opo. Ay. Anong problema ni Tristan? Ba't napatawag siya ngayong gabi? Best, pahinaan ng konti, saglit. Yung radyo. Oop, my bad. Yung tipong ginawa mo ng lahat para hindi ka niya iwan, pero wala eh. Iniwan pa rin ako eh. Sino nang iwan sa'yo? Yung taong mahal ko po. Ay, gaano na ba kayo katagal, be? Kwento ka na. 1 year and 2 months. Tas 1 week? 1 week na hiwalay na kayo? About 2 weeks po. 2 weeks na. Bakit kayo naghiwalay, be? Ayaw niya na daw po eh. Bakit? Imposible nga ayaw. Porket ayaw kanya, naghiwalay na kayo. Hindi ko, parang hindi na daw siya masaya sa feeling ko. Sa feeling mo? Ay?
May nagbago ba, kuya, best friend? Wala naman po eh. Binigay ko naman lahat. Tapos bigla na lang niya akong iniwan. Sakit. Bigla talaga? Hindi nagpaalam? Hindi nagpaalam sa'yo? Nagpaalam po pero pagka ano niya, break na tayo, kanya lang. Tapos wala na po. Hindi na siya nagpaparamdam. Nag-text ka sa kanya? Nakipagkita ka sa kanya? Hindi na po siya nagpapakita sa akin. Nag-aaral din ba siya, Bes? Opo, sa Kalasyaw po siya. Kalasyaw. Ano kayo? Junior high ba kayo? Opo. Ay, junior high pareho. Ba't di mo puntahan, Bes? Sinubukan ko na mo pero transfer na daw po siya eh. Saan? Nag-transfer agad? Bilis naman yan. 2 weeks lang kayo nag-break. Transfer agad? Ha? Oo nga po eh. Talaga? Bilis niyang Buti natanggap pa siya. Magtatapos ng ano. Wala, hindi ko pa alam eh. Saan daw siya nag-transfer? Hindi niya nga po sinasagot mga tawag ko eh. Ba't di mo puntahan sa bahay nila? Parang nakakaya. Nakakaya? Best friend, huwag mo sabihin nagawa mo na ang lahat. Kasi hindi ka pa nakapunta sa bahay nila, ha? Hello? Hello po. Kausapin mo yung ano, yung girlfriend, ay yung ex mo. Kasi hindi pwedeng ano eh, naghiwalay, parang sawa na ako, bye. It's not enough. Diba? Okay. Puntahan mo siya sa bahay nila. Sige. Diba? Opo. So, kahit siguro tanungin mo kung bakit, anong dahilan niya, ba't kanya iniwan, at ba't nagsawa siya. At sana, irespeto mo yung desisyon niya. Opo. Sabi nga nila, kung mahal mo, pagpatuloy mo, best friend. Kung gusto mong ipagpatuloy pa, siguro ano lang ito eh, space lang. Yung parang kailangan yung dalawa. Diba? Bata pa naman kayo eh. Okay? Puntahan mo siya sa bahay niyo ha. Bahay nila ha. Opo. Ayan, may babatiin ka ba, Tristan? Pabati na lang po sa kanya. Ay, ayun lang? Opo. Yan, maraming salamat. Sige. Hi, naku, Tristan. Sabi niya, oh. Mag-aral ka muna. Diyan ka magaling. Ang tanong, magaling ka ba sa school? Puro ka love life. Aral muna kayo. Bitter naman to, 3596. Pero totoo naman yun. Sabi ko nga, di ba? Bata pa naman sila. Grabe naman kayo. Bata ba kayo? Para problemahin niya. Sa bagay, nagbaka sila, mga best, nagtamah sila. Diba? Tawag pa best sa 0919-411-7714-632-2255. Nagmamahal sila kaya ang kailangan lang gawin siguro ni Tristan, kasagutan sa kanyang ex. At siguro nga, gaya ng sabi ko, space lang ang kailangan yung dalawa. Kasi meron yung ganyan eh, nagkakaano kayo, nagkakasawaan. Diba? Kailangan kasi ng ng relasyon na parang, alam mo ba yung tipong kailangan ma-miss nyo ang isa't isa. Tawag ka ulit, caller 1179. Sinisipon tuloy ako. Kung ako ba siya? Harry, mamaya ka na tumawag ha. Bigyan natin yung chance yung iba. Hello. Batiin natin ang kasamahan niya sa staff house na Grace, Mark, Margie at siya daw na si John na kumakain ng course habang nakikinig ng session. At sa iba kung kasamahan sa Nuga, Best Kalasyaw. Eto bago. 6810. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Lakasan mo ng konti, bes ang boses mo. Hello? Ay!
Knock, knock. Who's there? Hello. Ba't kaya kinancel niya? Takot siguro kay Krisa. Ewan ko ba? Hello from the hashtag IFM. Ang best friend mo. Harry, let's give chance to others. Tapos ngayon, sabihin mo nahihiya ka, hindi pagmamahal na nararamdaman mo, libog yan. Ha? Sigurado ba to? Jubes, sabi niya. Saan siya nahihiya? Wala namang sinabing nahihiya. Nahihiya siya pumunta sa bahay. Porket nahihiya, libog na. Grabe naman yan. Ano bang klaseng perception yan? Hello po, magandang gabi, 3966. Hello? Hi, hello, Jay. Ano pangalan mo, Bes? Joanne po. Joanne? Yes po. Taga saan si Joanne? Po yan? Taga saan si best friend Joanne? Taga Mangaldan po. Uy, ilang taon na si Joanne? Wait lang po. Ano po yan? Ilang taon na si Joanne? Hindi ko po naririnig. Wala kang radyo? Ay, wala po. Wait lang. Wala siyang radyo pero sumasagot siya sa meron pa. Meron. Ilang taon na si Joanne? 23 po. Ayun. Joanne, ba't ka napatawag kay Krisa ngayong gabi? May problema po kasi ako. Sige. About po dun sa crush ko. Ay, crush lang pala. Sige. Sige. Kwento ka, best friend, about dyan sa crush mo. Buti siya may crush. Taga Mangaldan po siya. Teka, nagtatrabaho ka na ba? Po? Nagtatrabaho ka na ba? May business po. Wow! Business woman. Yung crush mo, businessman. Wow, bagay. Tambay lang po. Ay, magtrabaho siya sa business mo. Hire mo, ha? Kwento na si best friend Joanne. Sige po. Taga Mangaldan po siya. Edmondo Ribo po yung pangalan. Wow! Edmond! Anong problema mo kay Edmond? Na lang po for short. Ano po kasi, barkada po ng kapatid ko. Ngayon Bata po, ba yung lalaki? Po. Bata pa si Edmond? 20. Okay. Barkada ng kapatid mo, tapos? Hindi po niya kasi alam na gusto ko siya. Talagang ganyan, pag crush mo, di alam ng crush mo na gusto mo siya. Diba? Ngayon, anong gusto mong mangyari? Naggusto rin niya po ako. Malabong mangyari yan, huwag tayong mag-assume, uy. Diba, sabi ko nga sa mga best friend natin, pag nagkakagusto tayo sa isang tao, huwag natin i-assume, mag-expect ng something na magugustuhan din tayo. Tama? Opo. Kasi may mga bagay din na, alam mo, may crush din yan, naniwala. Diba? Gano'n mo na magkatagal yung lalaking yan? Ano po? Gano'n mo na katagal kakilala? Na-crush pala? Almost 2 months. 2 months mo nang crush. Araw-araw siya nandito. Araw-araw? Diyan na matulog ka. Tapos, malandi din to Nasamahan kasi sila. Nasa? Samahan ba? B-Works. Frat? B-Works po. Yun. Sana marinig niya. Sige. Sabihin mo na lang yung nararamdaman mo. Sana nakikinig ka, Edmond. Next for short. Crush po kita. Sana gusto rin mo rin ako. Uy, nag-text si Edmond. Yun. Sabi niya dito, pasensya na, may girlfriend na ako. Ay, pakisabi po sa caller nyo, landi niya. De, biro lang. Yun lang ba sasabihin mo sa kanya? Yun lang po. Yun lang. Mag-love you ka na, Sir Rinta. Hindi kanya crush. Diba? Oo. Yun. Oo, katawa. Maraming salamat. Thank you po. Ayan, si Joanne na nagkaka-crush. Di, ako na lang ang crush mo. Galing yan kay 1099. Kayo talaga. Baka hindi ikaw ang dinadalaw, ate. Lagi nga doon eh. Ikaw talaga.
Sabi ko nga, huwag tayong mag-assume na na magustuhan tayo ng mga ng taong crush natin, ng taong ina-admire natin, di ba? Once in a lifetime lang siguro, or sa 10 tao na may crush sa siguro mga half-half or 1/4 lang, di ba? Tsaka babae ko muna ng pahalata. Sabihin mo na lang dapat maging modest tayo, okay? Dalagang Pilipina, hindi dalagang bukid. Diba? Best friend, i-share mo na ang iyong problema sa 0919-411-7714 at sa ating landline 632-2255. Hanap ako ng napakaikling kanta. Ito, sagutin natin, 0240. Hello po. Hello po. Ang lakas. 0240. Lakasan, ay best friend ha, sumagot ka ha. Yan. Para ay, sira yung ko. Harry, bigyan natin ng time. Yung iba, yung chance ng iba ha. Sige, I will let you call. 4125. Hello, magandang gabi. Hello. Hello po, magandang gabi. Nagkapangalan po ako. Aha, anong pangalan mo, Bes? Sister. Ha? Sister. Pahinaan yung radyo para marinig ko yung boses mo, ha? Sister. Pahinaan mo yung radyo. Sandali lang. Okay na. Oo. Pangalan mo? Sister. Lister or Lester? Sister. Ano? Sister. Chester? Oo. Ay, taga-Mangaldan si Chester. Anong problema ni Chester? Ano po, may crush din ako. Magsama kayo ni John. Ay, ang crush mo na yan. Anong problema mo sa crush mo? Assuming ka din? Ano? Inangkas mo sa motor. Inangkas mo sa motor. Tapos, buti na lang inuwi mo. Inuwi mo ba siya? Sa bahay nila? Oo. Buti naman. Inangkas mo sa motor. Anong nangyari? Nahulog? Hindi. Ano? Yun, pagkatapos yun, hindi na ako pinapansin. Bakit? Baka naman kasi preno ka ng preno, dikit ng dikit yung katawan niya sa'yo. Totoo yun. Best friend, pahinaan naman ng radyo. Parang awan nyo na po. Pahinaan po ng radyo. Hello. Yung crush ko po, pangalan niya, Ginagalaksan. Anong gusto mo mangyari sa crush mo? Sabihin mo ng gusto mong mangyari. Hindi ka na pinapansin ng crush mo dahil ang lakas talaga ng radyo mo, kuya. Diba? Mahirap bang mintindi? Kuya, bigyan na kita ng chance ha. Hinaan mo yung radyo, parang awa mo na. Okay. Okay na. Okay? Malakas pa rin, kuya. Bingi ka ba? Ay, na kaya. Para sa'yo. Ngayon, inangkas mo siya. Bakit siya? Naririnig ko pa rin ang boses. Ay, na kasi yung signal. Talaga? Oo. Ngayon, ano bang nangyari nung inangkas mo siya sa motor mo? Motor ba tricycle? Tricycle, ay single. Motor. Oo, motor. Ngayon, saan mo siya pinunta? Sa bayan? Tapos, bumalik ka na sa bahay nyo. Oo naman, susunod pa ako. Mamalay ko, baka hintayin mo siya doon, di ba? Ano sa tingin mo, ba't di ka niya na pinapansin? Ewan, di ko alam. Nagkaka-text kayo? Ha? Nagkaka-text kayo? Ano? Nagkaka-text kayo? I mean, texting? Oo. Tinanong mo siya. Wala na, parang nag-i-stop na
Baka walang load. Loadan mo kasi. Ano eh? Pinagpapahirapan yung pera, kaya... Oh, wag ka manligaw, wag ka magka-crush kung pinaghihirapan ng pera. Tama yan, di ba? Oo. Yan, very good. Di ba? Hindi naman maligaw sa yung hindi ka gumastos. Ay, pwede talaga, pwede, oo. Text lang, 15 pesos, 20 pesos, mahal na yun. Puntahan mo sa bahay nila, kausapin mo kung yan ang gusto mo, kuya, ha? Grabe naman natin, galit na ata kayo. Hindi ako galit kasi nilalakasan ko yung boses ko. Ayaw ko marinig dyan sa radyo mo eh. Diba? Ano ba sasabihin mo sa crush mo? Manawagan ka na, baka nawawala ka lang. Bes, manawagan ka na. Yung crush ko na taga mga din. Maraming salamat na rin sa lahat. Yun lang? Oo, yun lang. Okay. Maraming salamat sa iyo, best friend, Chester. Bakit? Kaya sabihin niyo yung Joe na. Hindi ko alam eh. Nakalimutan ko kung taga saan si Joanne. Diba? Nakalimutan yun. Malay ko. Diba? Maraming salamat sa iyo, best friend Chester ng Mangaldan. Eto para sa'yo, malaya. Oo, parang kalapati lang yan, malayain. Para sa'yo, malaya, by Moira De La Torre. Dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali
FM ay aking best friend. Matagal ko nang itinatago mga ngiti sa munti kong puso. Batid kong alam mo nang umiibig sa'yo. Bakit di mo pansin itong aking pagtingin? Ba't di mo ramdam ang tibok nitong dibdib? Kaibigan lang pala ang tingin mo sa akin. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako pa siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin mo. Masakit ko mang isipin, mahirap mang tanggapin sa damdamin. Pag-ibig mo pala'y hindi sa akin. Ngunit anong gagawin ng puso? Sa'yo lang ibinigay ang pangako. Patuloy nga namang aasa sa'yo sila. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, iibigin ikaw lamang ang inibig ng ganito. Sabihin mo kung paano lalayo sa'yo. Kung ako pa siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya na wala ako? Kung ako ba siya, kung ako ba siya, iibigin mo. Uy pare, parang malalim ang iniisip mo. Oo nga pare, na naginip ako kagabi. Kasama ko, 50 contestants ng Miss Universe. Oo, swerte mo naman. Anong naging problema dun? Eh pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples.
para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Ka sa akin, IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Krisa Cancionera. First day when I saw your face. Remember the first day when you smiled at me. You stepped to me and then you said to me, I was the woman you dreamed about. Remember the first day when you called my house. Remember the first day when you took me out. We had butterflies, although we tried to hide, and we both had a beautiful night. The way we held each other's hand, the way we talked, the way we laughed, it felt so good to find true love. I knew right then and there you were the one. Ooh, I know that he loves me 'cause he told me so. I know that he loves me 'cause his feelings show when he's
looks at me and his brown eyes tell it so. IFM ay aking best friend. Kissing you was not what I had planned, and now I'm not so sure just where I stand. Looking for true love, but now you're looking at me. You're the only one I can think of. You're the only one I see. All I need is just a little more time to be sure what I feel isn't all in my mind. 'Cause it seems so hard to believe that you're all I need. Yes, it's true, we've all been hurt before, but it doesn't seem to matter anymore. It may be a chance we're taking, but it always comes to this. If this isn't love we're making, then I don't know what it is. All I need is just a little more time to be sure what I feel isn't all in my mind. 'Cause it seems so hard to believe. Around tonight, but we're shining our own light, and it's never felt so right. 'Cause girl, the way I'm feeling, it's easy to believe that you're all I need. Best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, love is blind. Kaya siguro hanggang ngayon di mo pa rin nakikita yung para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampyon ng 10 Commandments, Mangmoy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 11 o'clock na. That Time Check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. That Time Check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Batiin lang natin si Paul Reyes, ayan, ng Washington. Hello po, magandang gabi. Good evening po, lagi-lagi kami nakikinig ng loves ko sa inyo. Request po ng kantang In My Dreams ng Rio Speedwagon. Ayan, IFM mabuhay ang aking best friend. Salamat po, maraming salamat po, magandang gabi po. Thank you po sa inyo, mga best friend. Dapat tayo sa ating text line. Ayun na. Aha, makapalag ka Ate Krisa. Sakit ng tiyan ko, feeling ko ako. Laugh trip ka ate. Galing yan kay Abigail. Ganun talaga. Diba? Takot gumastos. Huwag ka mag-crush. Huwag ka magka-crush. Di mo bagay. Galing yan kay 3596. Ay, naghanap ng kaaway oh. Sa jeep lang pwede pagsiksikan ng sarili. Hindi sa taong ayaw sa'yo. Galing yan kay 1099. Pwede. Diba maaari yan? Anyways, mga best friend, pwede kayong tumawag. Tatanggap ako ng 2 caller. Isang caller mamaya, mabilisang tayo ha, mabilisang advice tayo mamaya ha. 0919-411-7714. Kumapit ka bes, wag kang bibitaw ha. Baka pag umangkas ka, maano ka. Aha, ito. Pabati naman si Chris. Hello Chris, magandang gabi. Ito tawag, bye. Ay, ang lakas. Oh my goodness. Teka lang ha. Mamaya, tanggapin ko yung call na yan. 0919-411-7714. On bended knee, mga best friend. Kung gusto nyong manligaw talaga, wag lang angkat. Ha? Eto na muna, Boys to Men. Pagkalipas ng mga musika at paalala. Girl, it's driving me insane. And I know I just need one more chance to prove my love to you. And if you come back to me, I'll guarantee that I'll never let you go.
sorry. Please forgive me for all the wrong I've done. Please come back home, girl. I know you put all your trust in me. I'm sorry I let you down. Please forgive me. Nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77? Matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre. Pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 11:09 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! Danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. Then, but you'd never know, 'cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Say
first in bed, I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're grey and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. No, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow. When I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. I can't live if living is without you. I can't live, I can't give anymore. Can't live, but living is without you. Can't give, I can't give anymore. Well, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. I
best friend. Aka-abroad labat? Malastog la? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Mangmoy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Confessions with Best Friend Chris sa Kansyonera hanggang alas 12 po tayo. Oras natin 11:19 na po ng gabi. Kaya naman, mga best friend, ako, tatanggap po ako ng panibagong caller ha. Mabilis ang payo po tayo ngayong gabi. Good evening po, pabati naman po ako doon sa naglalaway habang natutulog at ako. Ate ko, tama ba? Ate ko na naglalaway at ako natutulog. At ako na nakikinig, it's me, Sophie. Hi, Sophie. Ayun. Uy! Magano ka naman? Problema kasi to eh. Ay nako. Hindi ko na marinig yung background ko. Uy! Teka lang ha, basahin ko lang kasi yung nagano sa akin. Good evening, Best Chris. Saya maganggana. Ilugay ko para may kabandaan ko taga-bunlag Tondo Kalasyaw. Nanapod Carlito ya alutuluto kwanto. Ay, malakap. Ayun. Eto, sagutin natin. Ay, sayang. Di ako umabot. Tawag ka pa, Bes. 82. Hello po, magandang gabi. Ay, ano bang problema mo? Diba? Ang hirap kaya yung sagutin yung call. Minsan lang Good evening, babati naman ako na nakikinig sa'yo. Hello sa'yo, best friend Mr. Blue. Sagutin niyo po ha. 2939. Hello po, magandang gabi. Hello po. Ayan, ano pong pangalan nila? PG po. Ha? PG po. PJ? Opo. Taga saan si PJ? Taga Mangaldan po. Ah! Ikaw ba yung inangkas ni ano? Sino po? Wala lang. 2939. Oh, kuya, kumusta? Good evening po. Good evening din, best friend. PJP pala. PG po. PJ. Problema mo, PJ. Mr. PG po. Ha? Papa PG po. Papa PJ, problema mo? Problema ko po. Ano problema mo? Yung ex-girlfriend ko po. Oh, ex-girlfriend mo na. Pero problema mo pa. Ano? Yung radyo saglit, be. Pahinaan ng konti. Teka lang po.
Sige, maghintay ako kahit bukas. Aray ko po! Sakit ah. Don't wanna hit it. Agi, ang lakas. Ano ka ba? Hindi kasi dito. Kuya, pahinaan po. Masakit sa tenga. Parang awa mo na. Teka lang po. Alam mo ba, nabibigay kami dito kung malakas yung feedback. Kuya, hinaan mo. Parang awa mo na. Don't wanna hear sad songs anymore. Hello? Hello? Okay na? Okay na? Bakit kuya yung ex-girlfriend mo? Ano po? Ano? Buntis na! Hello? Hello! Dito lang ako! Ang lakas kuya! Hindi, yung kuya ko po kasi. Sabihin mo kay kuya mo, ano? Ipasok mo sa radyo. Sulit kami kasi dito. Kuya, inaan mo yung radyo. Maririnig mo naman ako kahit konti lang, mahina lang ng konti, ha? Teka lang po, pagsasabihan ko po yung kuya ko. Huwag mo nang pagsabihan, ikaw na pupunta. Hintayin kita ng bukas tayo dito. Sige. Bigyan kita 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Kuya, best friend, nagpunta ka naman sa Facebook namin na tayo from Dagupan. Bagong jamming video namin ni Dado Cancionero, ha? Hello? Hello. Okay na? Okay na, kuya. Yung ano po, yung ex-girlfriend ko po. Ano nangyari sa ex-girlfriend mo? Kasi kanina. Habang nagmumotor ako. Ikaw ba yung nang-angkas? Ano po? Sige, habang nagmumotor ka. Napadaan po sa bayan. Bakit taga-bayan ba siya? Nakasalubong ko po. Nakamotor din o naka-tricycle? May kasamang ibang lalaki. Ex mo na eh. Paki mo. Diba? Sabi niya sa akin, kaibigan niya daw. Kaibigan niya. Wala siyang dapat ipaliwanag sa'yo tayo ex mo na. Oy! Feeling. Siyempre, alam niyo naman yun. Wala akong alam dyan. Huwag niyo akong damay dyan, ha? Grabe ka naman, guys. Dinadamay niyo dyan, eh. My holding is bad. Ano? Inom ko ng tubig. Hindi kita maintindihan. Kaibigan? Ha? Sabi ko, wala. Ano sabi mo, kuya? May holding hands ang kaibigan. Meron. Ako nga, holding hands ko si Dado. Wala problema yun, kuya. Maniwala ka sa akin. Tayo lang kasi yung mga nakakakita. Ito lang sa mga best friend natin. Tayo kasing mga nakakakita, tayo yung nagbibigay ng mali siya. Ha? Pinagsilos niya lang ako. Gwapo mo, kuya. Ewan ko. Tanungin mo yung ex-girlfriend mo. At kuya, isa pa ha, ex-girlfriend mo na yan. Kumbaga wala na, tapos na kayo, kuya. Gano'n na pa katagal na magkahiwalay? 2 months. 2 months. Sabi mo, 2 months. 2 months. 2 months. 2 months. Sino uto-uto ngayon? Biro lang. Kuya, para sa akin lang, move on ka na. Diba? Kung niloko ka man niya, it's her, loss. Loss? Kawalan niya na yun, kuya. Kung may ka-holding hands man siya, okay lang yun. Paano yan? Mahal na mahal ko pa rin siya. Mahal na mahal mo siya. Ganyan talaga tayo mga nagmamahal. Kaya sabi ko nga kanina, ang isip, ang utak nasa ibabaw ng puso. Kung niloko na tayo at nasaktan na tayo, ewan ko na sa'yo, kuya. TNJ ka na. Tanga. Masarap akong mahal talaga. Ano daw? Sabi ko, masarap akong mahal talaga. Masarap magmahal, lalo na pagmahal ka din ng taong minamahal mo. Pero, anong pero? Pero pag nasaktan, masakit din. Naman, sino ako hindi masasaktan? Ay nako, ito si kuya gusto kong ilagay sa garap po. Kuya, para sa akin, wala ka ng karapatan kung may kasamang ibang lalaki ang ex mo, ha? Sabi niya sa akin, kaibigan lang. Wala ka na ang karapatan, ex mo na nga yun, ex. E-X. Diba? Kaibigan lang. Kaibigan lang, di kaibigan lang. Nagagalit tayo. Hindi ako nakagalit.
Uy, wake up! Get a life, man. Babatiin ka ba, best friend? Opo. Ay, talaga sagot na opo. Sige, bati ka na. Binabati ko po yung yung nakita ko kanina sa bayan ng Mangaldan. Ah, sino? Yung ex mo na may kasamang kaibigan na may ka-holding hands. Hindi. Tapos, sino pa? Hindi yun, yung crush ko. Oh, sino? Parang si ano lang to Chester Sino yung Chester? Sige na, bati ka na. Sino yan? Apuram na, bati ka lang. Ay, maganda lawan. Yung binabati ko yung crush kong maputi. May team na siya ngayon, uy. Tao ka dyan! Batiin mo na yung maputi. Kung maputi. Yan na po si Genesis. Genesis, lalaki yata yan kuya. Ha? Lalaki yata, Genesis. Genesis. Ha? Genesis. Ginipig? Genesis po. Ginipit? Hindi po, Genesis. Genipig? Hindi po, Gino-joke lang kita. Sige, bati ka na. Yun lang, kuya. Ay, nalobat ako. Sorry. Maraming salamat. Nalobat na ako. Anyways, batiin natin si Mr. Blue. Hindi lang niya matanggap na may pinalit na siya sa kanya ng ex-girlfriend niya. Kaya ganyan. Oh, ewan ko ba dito? Diba? Sabi ko nga sa inyo mga best friend, tayo lang kasi nagbibigay ng mali siya sa mga nakikita natin, diba? At kung ex mo na, huyo ka na sa kanya. Kumbaga out na tayo dyan. Di niya na kailangan magpaliwanag sa'yo. Ex ka na niya, best. Kailangan natin tanggapin yan. Kung mahal na mahal mo, sinuntang diba? Ay, maraming salamat sa mga nag-share ng kanilang problema. 11:29! Eto para sa'yo. Hate That I Love You ni Rihanna featuring Neo. Ayan, sabihin mo na lang sa kanya, Hate That I Love You. Tapos kantahin mo, Hate That I Love You So. Palike naman at ba-share po yung vid namin ni Dado Cancionero, yung kanta po namin, vid jamming. Babalik po ako dito lamang yan sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Lipas ng mga musika at paalala. IFM. That's how much I love you. Yeah. That's how much I need you. And I can't stand you. Must everything you do make me wanna smile. Can I not like you for a while? No, but you won't let me. You upset me, girl, and then you kiss my lips. All of a sudden I forget that I was upset. Can't remember what you did. Girl, I hate it. You know exactly what to do, so that I can't stay mad at you for too long. That's wrong. Girl, I hate it. You know exactly how to touch, so that I don't wanna fuss and fight no more. Said I despise, yet I adore you. And I hate how much I love you, boy. I can't stand how much I need you. I need you. And I hate how much I love you, boy. But I just can't let you go. And I hate that I love you so. And you completely know the power that you have. The only one that makes me laugh. Sad and it's not fair how you take advantage of the fact that I love you beyond the reason why. And it just ain't right. And I hate how much I love you, girl. I can't stand how much I need you. And I hate how much I love you, girl. But I just can't let you go.
That's how much I love you. How much I need you. How much I need you. How much I love you. How much I love you. Oh, need you. How much I need I need you. And I hate that I love you so. And I hate how much I love you. I can't stand how much I need you. And I hate how much I love you, girl. But I just can't let you go. And I hate that I love you so. And I hate that I love you so. IFM ay aking best friend. Bakit nga ba itong agwat natin? Pinipilit panawakin. Pero habang merong bumabalakin, ang pag-ibig lumalalim. Tinatana sa tanang layo at di ka na matanaw. Pero pag humahaba ay lalo kitang sinisigaw. Bangking ang laot, walang takot at tatawirin. Kahit anong ay umabot sa papawirin. Sa mangdako'y pinangako makakarating. Ikaw lang ay makatiling. Gagawin ko ang lahat upang sauli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometro tayo. Kilometro tayo. Sumasalungat ang daigdig at tayo'y di magkasalubong. Dapat na ba akong makinig? Papadala na sa daluyong. Inano din ako sa halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng galos, ikaw pa rin ay ikaw. Bangking ang laot, walang takot at tatawirin. Kahit anong ay umabot sa papawirin. Sa mandako'y pinangako makakarating. Ikaw lang ay makatiling. Gagawin ko ang lahat upang sauli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometro tayo. Walang takot at tatawirin. Kahit ano ay umabot sa papawirin. Sa mandako'y pinangako makakarating. Ikaw lang ay makapiling. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, class, sagutin ang bugtong. Nagtago si Buknoy, nakalabas ang ulo. Anong sagot? Oh, ikaw, Apyot. Ma'am, bobo po. Ha? Bobo si Buknoy. Nagtago, tapos nakalabas ang ulo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, tayo
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Today's best variety, hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Balik ko lang ang dati, hindi na kita binitiwan pang muli. At di ba darama ko sa'yo na mahal kita araw-araw, araw-araw. Ngayon ikaw ay nasa piling niya, at ngayon ako ay nasisisi na. Ngunit walang magawa, hindi ang umiling na lang na sana. Oh, Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko, isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to na maramdaman mo at marinig na mahal niya rin ako. Ng ating nakaraan,
naman, wala ka na. Wala ka na. Ngayon ikaw ay nasa piling niya. At ngayon ako ay nagsisisi na. Ngunit walang magawa, kundi humiling na lang na sana. Oh Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko. Isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to ng maramdaman muli at marinig muli. Oh Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko. Isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to ng maramdaman at marinig muli ng maramdaman at marinig muli na mahal niya rin ako. Na mahal niya rin ako. Are those your eyes? Is that your smile? Well, I've been looking at you forever, but I never saw you before. Are these your hands holding mine? Now I wonder how I could have been so blind. For the first time, I'm looking in your eyes. For the first time, I'm seeing who you are. I can't believe how much I see when you're looking back at me. Now I understand why love is. Love is. For the first time, can this be real? Can this be true? Am I the person I was this morning? And are you the same you? It's all so strange. How can it be? All along this love was right in front of me. For the first time, I'm looking in your eyes. For the first time, I'm seeing who you are. I can't believe how much I see when you're looking back at me. Now I understand why love is. Love is. For the first time, such a long time ago, I had given up on finding this emotion ever again.
the first time. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Gabi-gabi mo daw siya kasama. Ang saya niyo pa nga eh. Pero sa imagination lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. IFM ang best friend mo, Dugatangan. Batiin lang natin ang asawa ni Glenn Cervantes na si Celsa ng Pantal. Hello po, magandang gabi. Magpapaalam na muna ako. It's time to say bye-bye na muna mga best friend. At bukas na po tayo magkakarinigan. Alas 8 pa rin hanggang alas 12. I Confessions with best friend Krisa Cancionera. Kaya naman, eto na muna. Akala Mo by Ronnie Leong, The Lady in Red, ni Chris DeBoer, at Merry Christmas Darling ni Carpenters. Mga best friend, tuloy-tuloy pa rin ang syempre napakagandang musika hatid ng IFM sa inyo. Dito lamang yan sa number 1 best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Good night everyone! Bye-bye!
shine so bright. I've never seen so many men ask you if you wanted to dance. Looking for a little romance, given half a chance. I have never seen that dress you're wearing, or the highlights in your hair that catch your eye. I have been blind, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here, it's just you and me. It's where I wanna be, but I hardly know. This beauty by my side, I'll never forget the way you look tonight. I've never seen you looking so gorgeous as you did tonight. I've never seen you shine so bright. You were amazing. Never seen so many people wanna be there by your side. And when you turn to me and smile, it took my breath away. I have never had such a feeling, such a feeling of complete and utter love as I do tonight, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here, it's just you and me. It's where I wanna be, but I hardly know. This beauty by my side, I'll never forget the way you look tonight. I never will forget the way you look tonight. Lady in red, lady in red, lady in red, my lady in red. IFM, aking best friend. Greeting cards have all been sent. The Christmas rushes through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see. I wish it every
Merry Christmas, darling. Happy New Year too. I just want to wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. To see you and to say that I wish you Merry Christmas, Happy New Year too. I just want to wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, darling. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see
other side of the ocean. I'll bet you in the morning you won't even know I'm gone. Tired of living here in the middle of our mixed emotion. I might as well be living on the other side of the sun. Stay forever and ever. Even as I'm leaving, I'll never stop believing you are the one who can make me laugh and can bring me back from beyond the other side of the sun. Best friend, I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song when you said you
my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Your face is beaming. You say it's 'cause you're dreaming of how good it's going to be. You say you've been around, and now you finally found everything you wanted and needed.
if I tremble when I speak. What if there's another one he's thinking of? Maybe he's in love. I'd feel like a fool. Life can be so cruel. I don't know what to do. I've been there with my heart out in my hand. But what you must understand, you can't let the chance to love him pass you by. Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper tender words so soft and sweet. I'll hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself. Touch him with the gentleness you feel inside. Your love can't be denied. The truth will set you free. You'll have what's meant to be. All in time, you'll see. Then show him of that much I can be sure. Hold him close to you. I don't think I could endure if I let him walk away when I have so much to say. Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper tender words so soft and sweet. Hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself. Love is like naturally glow in the hearts of those who know. It's a steady flame that grows. Feel the fire with all the passion you can show. Tonight love will assume its place. Every time cannot erase. Your faith will lead love where it has to go. Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper words so soft and sweet. Hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself. Never let him go. IFM, ay aking best friend. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt
this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life. Sumubok na akong umibig at magbigay ng tunay na pagmamahal. Ngunit kami ay nagkalayo pagkat hindi kami magkasundo. Ito ka, bagong magmamahal. Nangangako na tayo ay magtatagal. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana ay pagbigyan ang aking hiling. Huwag ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi